Daydayon ni Apo Diyos kakabsat, sino pinabibisyonan, di dyan, praise and worship tayo, kung naman, hallelujah. Hallelujah. Naragsakan ng mag-greet, itong nalagsakan niya yung naragsak na panagrugimanan, ititawan, manong happy new year, kakabsat isiman tayo man, nagiti kaabay tayo, nagkunan tayo nga, naragsak na panagrugimanan, ititawan. Nagsapay na kumakakabsat na ito nung alpas man na ito matawan, dahil takaabay ko mag-adlan, supay lang kakadwa tayo magdayaw, ito na, ito na ito ng iglesia, amen. Hallelujah. Kapsat. Hindi mga ni Pastor, kakabsat nga, si Kaman iti ang sermon ito no Domingo, kunana. Hando pa lang mo ng sinumbanan, actually namin anok na dinamang, i-confirm. Tapos nagkakaso na, nagsakitang tatay, talaga nga madi, pagbagitat ko na ni Manang kayag na raw, wala na makasta. Dinaman ko man ni Papa, hindi rabiin, no siya talaga, win man, wala na makasta. Ko na nagsermona ko rin na masakita ko, nakapirmiting isang na ni Pastor Gaya. Dinaman ni Maripe, actually hindi ka nun, apay, napapanan ni Pastor, wala na. Awan, ito may naroon, wala na. Nag-trip ni Pastor. So may pagkanan na siya. Nag-trip kaya nakasawal, tapos lamay nga, trip lang, mas dahil. Tapos na, yung pagkanan lang tan, mas dahil. Kaya ko na, kapag nila kami tirabi, delikado ba yan, trip ni Pastor, baka ka na makita na ni Russell. Kaya pagkanan ko, kaya so na kami po, matisumaro na mag-sermon ka lang sa. Kaya itinay ko yung nagundaway, pinagpanunod ko, ano nga tayo mensahe na mayat para iti umunang Domingo, ano pa nagdungi, ititawag ka kapsa. Ado nang itinapan kanya, nga panpanunod, nga ada iti may samabanag, nga naipalagip unay kanya. Ginangon ko, iti district convention kayo kapsa. Nga iba na speaker kayo. Kuna na di dyan, let's go back to the basic. Let's go back to the basic. Nakuna na din ni kapsa, tatak nakamatan na that time, nga dagito ka ng churches kata, na nainda mag-program. Nga malipibatan da, di basic. Loko natin gawin nga basic na kabsat, dagito'y kung mga banag iti, umuna dapat na amo tayo, umuna dapat nga maawatan tayo, umuna dapat nga kas may isa na namatigat amo tayo, kakabsat gaputa na ikapon tayo iti may isa ng iglesia, uno may isa nga organization. Kaya ikarara ko, Lord, thank you kadi iti mensahe para iti umuna, uno pa nagdugi, iti tawag na 2025. Iti ikarara ko ni Apo Diyos, kat marinang launay kakabsat na isuday ko. Now, ipinakunak dapat at kaslahaan unay nga sermon, kasla agi istorya ng kanyayo. Kasla agi pakaamunang kanyayo, iti may sama history, iti may sama panakairugi, iti may sama bago. Kasi teksto tayo kakabsat ng mga kaisabali na nagbasa tayo. Mabasa kakabsat in 1, Kapitulo 14, versikulo 16. Sa tuungan Latin tayo kakabsat in verse 26. Tagas-30 ko na lang. Ang dawat akto iti ama, at ikan na kayo isabali amang magbaga, na ang taong kada kayo iti agnanayon. Timang magbaga na ibaon to, ti ama itinagan ko, iso iti Espiritu Santo, isuro na kayo iti amin na banan, kaya ipalagip na to, na iti amin yung baga kada kayo. Kaya iti tema tayo iti dahil na Domingo kakabsat, ti panakairugi, ti Pentecostes. Hallelujah, magandang mga Diyos. Dimtang kadika niya yung kakabsat, iti panunod, uno curiosity, nga once uli maminsan lang iti panagbiagyo, na nadamag yo, uno adda nagdamagan yo, uno na curious kayo. Anyang nata iti kayo ng saulon iti Pentecostes. Dagiti dagduma, mabalik na ang muda, kapag na nagad-adal, uno nagkabasa na nangagandang iti sermons. Nang ti dagduma, amo kin pacheck na adungay iti saan makamo. Anyang namiti kayo ng saulon iti sao, uno termino nga Pentecostes. Nandamag yung kati, kakabsat, kasano nga ta na nagrugi iti Pentecostes. Anya nga ta, iti basihan iti Pentecostes. Kaya isurat tayo, iti religion tayo kadang iti formas. Kapkabin tayo Pentecostal Assemblies of God. Yung nadamag tayo kati, kakabsat, kasano nga ta na nagrugi. Dahil
Kaya hindi na ito nagundaway kakabsat, padasan tayo, kasumbatan, dagitoy nga question, mabagang laang ititulong, itisang ng Espiritu. Kadawatan man, hindi pa nagtakdarin itong dalmay sa kanya tayo, at idamon tayo dito sa una babagang ipinaran. Hallelujah, manay tayo kaapos Diyos. Itinaga na po kay Jesus, Lord God. Dawatan ni ka, iti anointing mo, iti dahito na bundaway. Pulutang apo, iti atipan mo, Lord. Makitang apo, iti limitasyon ko. Yung dawatan ka manipod langit, iti panandalus mo kanya. Usarong apo, iti tila. Usarong apo, iti biyang ko, apo Diyos, na mamibagad, ito na mensahe, apo, iti dahito na panagrugi, iti tawan. At si kalawang, apo Diyos, iti makitayo, iti dahito na bundaway. At dahito na sa kong apo Diyos, saan nga agsubling nga awan, iti kasis ka na apo. Nudikat at bati, apo Diyos, iti puso, iti tunggal may saan namin. Kat rumwar kami iti dahito, nga bundaway, iti dahito na iglesia, nga masumbatan niya, apo Diyos, no anya, iti kasihan, anya, iti nagrugyanan na, apo Diyos, iti dahito nga makukuna ng Pentecostes. Ngayon, apo si kalawang iti may dayaw, dahito iti tinawag, iti tinawag na iti Jesus. Amen. Hallelujah. Nagrugyanan tayo ngayon kapaksan, iti pa ng sumbat, iti question ka, anya ba, iti kayat na masawal, iti Pentecostes. At ay iti talong kakapsat na ipresenta ka niya. Umuna di literal nga definition na. Dito nagagapo iti may nga Griego sa unang Pentecoste nga di kayat na masawal na may ika-50. 50 yet. So no aramato dito na term to refer iti may banan, kaya na masawal na may ika-50. Kagdamdama, maawatan tayo, nandiyan natin dito ayang may ika-50. Apay nga nagikapang iti Pentecostes. Kanagan ito organisasyon tayo, punong grupo tayo kakasa. May kadwa, amo yung kadinga na ito ay originally kat saan nga may isang organisasyon. Nung di kat may isang tradisyon na itibudyo, may isang celebration na kakasa. Dito, nung nabantayan nyo, dahil di sermon, dahil Harvest Festival, speaker tayo, nabanggit na nato di Shavuot. Kung di Harvest Festival, dahil iti Jewish people, nga dito'y nakasal-celebraran, dahil muna kaapit na iti-quit. Kaya i-translate na ito na Shavuot, iti Griego kakapsat, Pentecostes, Pentecost. Apin na naawagan iti Kasper kakapsat. Gaputa, nung kalpasan ka nung iti 50 nga altaw, iti pinag-celebrat na iti sa balimanan nga celebration, so di mo ko na Passover, na naman tayo yung isa naman lang, nga celebration iti panakawaya-waya at iti Israelita, iti panakaadipod na Egipto. Sa celebrate na rin ito kakapsat. So di mauwagan iti Passover. Basta na ano na ito yung celebration na, after 50 days, i-celebrate naman na ito yung mapaguna na Shavuot, punong Harvest Festival na, iti week kakapsat. May tatlo kakapsat. Datayo mga Kristiyano, awawagan tayo, datayo magrupo, awawagan tayo, iti bagi tayo, iti Pentecostes. Ano tinilin mo? Pentecost na. So, maawatan nga rin, iibilbilang mo kakapsat, tabagin nga parte iti daytoy nga grupo, maawagan, iti Pentecost. Kanya kami iti kaya nga sa wala tayo kakapsat, nag-i-refer tayo iti grupo iti tao. Nung ibagang nga sitakat parte iti grupo, di makukunan ng Pentecost. Sika nga rin mamatmati, di makukunan ng Pentecostal movement. Muno iti nalaklasan nga panakaawan. Mamati ka, iti panaggaraw, iti Santo na Espiritu. Mamati ka, iti panakabausan, iti Espiritu Santo, as isursuro, iti doktrina tayo. Kaya ituloy tayo, kakabsat. Since awawagan tayo, iti pagbagi tayo, na Pentecost na, may sana nga nalikapag iti Pentecost. Nadamag mo ka din kakabsat, as ano ba ngamin na nagrugi iti Pentecost? As ano ngamin na nagrugi na ito na adal, iti Pentecostal movement, iti panakapati, iti panakabausan, Espiritu Santo. Matipamo no, nagkaroon tayo iti curiosity. No, at some point in your life, nadamag tayo. Nung kas ko na ni-speaker tayo, di District Convention, let's go back to the basic. Haan tayo pumangakas na nagitidan tuman, nagititin. Nagapo nga masadot da, magmagdang jaakdan, di ba? Ato steps na. Nagapo ta, long-legged da, siguro masakini paula. Ang nga badakan, yung unang step, ang dapat nga badakan, di may kadwa, di may katlo. Kauatan dan di may kalima. Kakabsa. Saan tayo kumanga at balingan siya?
let's go back to the basics. At sumbatan tayo yung question na, as ano nga nagbuhi, dahil ito naman ko na, ng Pentecostal movement. So, dahil ito naman na nagbuhi, iti may isang tao malalat ni Charles Parham. Diyan mo na nakarupa na ng nahili. Wala ka mugmuging na. Ni Charles Parham na kapsal, actually, may sasuna na pastor iti Methodista. Nga na-convert. Pastor iti Methodista. At that time, Charles Parham, at dahil iti may isang Bible school na, so the Bethel Bible School. At makita na, iti masapol iti churches that time. Nakuna na, masapol iti revival na iti churches. At in base na di Acts chapter 2, na masapol na iti churches iti revival, babaon iti panakakarupok iti santo nga Espiritu. Kada tayo kakabsat nila may bayagon, amo din pa-check, na amo tayo noan niya tinapasama kami ni Acts chapter 2. Ngam kada diti saan kayo nga makaamo kakabsat, saan kayo madanalan, kamasagit kayo tumatlaong kandala. And then, inbilin na, ito yung Charles Parham, mga pastor na kakabsat, kada diti estudyante na ni Bible School na, agkararan kayo, buurong kayo, agayunan kayo, agfasting kayo, kat adalo nyo iti sao, kas urayon tayo, dahil ka pa nakabautisar, iti Santo Espiritu, kas nailanan iti Acts chapter 2. Kat amoy yung iti sumarong napasama kakabsat, at dahil estudyante na managan ni Agnes Osman, isuday ito'y imuna kakabsat, na nagsaong iti sabali ng pagsasabon, kas nailanan iti Acts chapter 2. Kat pinati ni Charles Parham, dapat na nagsasamudan kakabsat, na nagsaong iti sabali ng pagsasabon, kas nailanan iti Acts chapter 2. Kunanan, ti umuna, kapisikal, mapakakitaan, at may samang Kristiyano, at mapisaran ng Espiritu Santo, at iso, di pa nagsao, iti sabali ng pagsasabon. Ganda po kakabsat na naknuda iti Espiritu na Apo Diyos, nagkaroon na iti puso nga ag-evangelize. Rumuan tayo, kati tayo, nagkasaba iti sao ni Apo Diyos. Kas matlaan, timabasa di Acts chapter 2. Makita tayo matlaan. Iso na panunod na agirugi iti may nga evangelical nga mission. Ag-evangelize na. Nang gasang-gasang nakakabsat, makita tayo tumatang titakal na nagpadaan na, di napasama ni Acts chapter 2. Di umuna na taon-taon na dahil na evangelical mission. As dahil nga nga haan na successful, haan na fruitful, haan na bunga pa yan. Kapot na tinang tao, nahingat na kapatsyad, di magpagada, may banggap iti pa nakabautisar, iti Santo Espiritu, mating amo kanyayo iti kakabsat, nunguri na kayo nakapapatsyad. Kinagkatawaan na ano, the Charles Parham. Aging gana ng one day, kakabsat, one day. After 2 years, 1903, kakabsat. After 2 years, nag-faith healing ni Charles Parham. Unong nakita dahil kitang tao na ni Charles Parham, nag-iikararan na, umimbag na. Wow, amazing. Siguro nag-bedridden, makatakder na, nag-ibulag, makakita na, maagasan na, siguro niya na-cancer na, kinararagan na, umimbag. Kat nasdaw, nag-iitang tao akasa. Kat daytan, tinagbaling nga ruki, nga imado, nag-itinakikakta, itimapunpuna, ng Pentecostal movement. Pinakita, kakapsat, iti panakabautisar, Espiritu Santo, kat nakikakta at the Charles Parham. Kat dikit kita, dahil kakapsat, ibas-basar, imisin na, dinakitak ni Petsa. Di umuna na nabautisar ka. The Charles Parham, ito yung estudyante. Si pagsasalitaan tayo nagta, at panakaroon. Imisong nagta, very coincidence na kapsat. Nga hindi pa nakarugi, iti Pentecostal movement, at napasamang iti rugi maglaong iti tawel. Umuna na aldaw iti tawel. That is January 1, 1901. Mating amo no iti i-refer tayo natin na coincidence. Uno talaga imarka ni Apo Diyos. Takno talaga na iso, iti pa nakairugi, iti amin, iti Pentecostal movement na mapupula. Kat dimalan pa iti atong matawtawal, aday iti estudyante ni Charles Parham na managan iti William J. Seymour. Kat iso na, daputa inawat na,
revival. Kung i-search na ito challenge kayo na kapsat. I-search na di internet natin na revival. Adong iti makita yun. Apaya, napunta na yung revival na kapsat. Nagdinamag ti intiro malubo. For 10 years, almost 10 years na yung revival na kapsat. Ang nga din ka revival na fellowship tayo ng 2 nights, 1 week. Dahil ito yung 10 years, series of revival hindi na kasama kapsat. Kat apay na nagdinamag dito na revival. Kapag na iti dahil ito yung kasama kapsat. Adong nagiti milagro na napasama. Adong nagiti na isalaan na kapsat. Adong nagiti nakakaskas daaw na napasama. Kat na ito'y manan iti ng tuloy, iti panagato, nagiti nakita ko na mati, iti makukuna ng Pentecostal movement. Ngaron, napunta di maktal dahil ito kapsat. Nagkaroon din ang dumadumang denomination iti Pentecostal. May Sunday Assemblies. Kaya dinagdag tayo, hindi may isang tao na basic na dapat na tayo. Di 16 fundamental tayo. At inadaptan tayo ng Assemblies of God. Dito'y Pentecostal movement. Number 7, mamati tayo ng Pentecostal Assemblies of God. Hindi pa nakabautisar ng Espiritu Santo. Number 8, patsun tayo ng umuna ng pisikal na ebidensya, hindi pa nakabautisar ng Espiritu Santo, at pa nagsao isabali na pagsama. Now, kita tayo, adalan tayo makapsat. Mabalin nga, kung ulaan nyo, adalan tayo yung biblical basis na dati. Anya, di ba, sehan na rin yung Pentecostal nyo. Kalasina na di Acts chapter 2 makapsat. Nabasahan tayo di John chapter 14, verses 15 to 26. Di text ko tayo. Makita tayo dito, na dito'y gayang ng Pentecostal movement, nagapu, nagrugi kin Apo Diyos. Karina, kada tayo nga naman, inakunana, at ang tuting umay. At sa bayang umapan nilangit, kunana, di Acts chapter 1, verses 4, 5, 8, kunana, kaan kayo nga malitayan, nga uri mo pumanawak po dito'y, at ang to iti ibagak, iti ama, nga ibakun na, nga umay dito'y, nga mamigay kanyayo, kakas ko na, ng worship leader tayo. Iso na ito iti Santo na Espiritu makabsat. Kanda ito'y nakari nakabsat, natumpal, iti Arami, Kapitulo 2. Kaya para kadagiti saan na nga amyo, naan niya namin itinapasama ko, Kapitulo 2 na ito iti Arami. Tatay na palibag talang, kung na siguro. Anya ka din tinakal na pasama kita Acts chapter 2. Na nag-meet siya, hindi pa nakarugi, hindi makulkuna ng Pentecostal movement. Nabasahan tayo di Arami, Kapitulo 2. Makita tayo di Jai, iti panakabautisan. Umuna nga bautismo, iti Espiritu Santo na nakasama kakasan. Nga mag-ibase di Biblia. At nag-urlog na dito'y 120 na tao. Ano tayo tatama ng attendance tayo na 120 tayo? Amo, basta siguro 60. At nag-urlog ka ng makapsan, iti 120 na tao. Iti may upper room, makita nga ito na silid, di pagdagdagusan na di Jerusalem. Dahil rin napasama kakabsat, di nalpasan na nakita na ni Apo Diyos na nagpangata di lagi. At after data, nagsublidan, di pagdagdagusan na di Jerusalem, at nag-uurnong da di Apo. At nadanon iti alnaw iti Pentecost. Lumalagip yung ibang bakagtatay, na di Pentecost, at may isang celebration. Adama-dama iti Harvest Festival, hindi na magbunlawin na kasay. Saan kailangan na ang refer iti grupo dito na Pentecost? May isang kailangan na celebration. Nagurlong da, nadanon iti aldaw iti Pentecost na kasay. Inuray da dahil na nakari ni Apo tayo na Jesus. They waited for the promise of God. Iimbaga na di Acts chapter 1 verse 8 ako na that this, dahil ibaon ko at mangtunto kanya yung iti panakabalin. This will give you power to be my witnesses. Nga agbalin kayo nga witness iti kina Diyos ko. Inuray da dahil nakakabsat. Nga karini Apo Diyos. Kat anya ito muna na napasama. Sa gab-gab tayo lang ito. Nakangulta iti daralutor ang nagkapos sa bilang. Mas lakumor iti napigsa nga angin. Rushing mighty wind. Mabalin na nagbilang minta. Isugaya, nga lumalik na
nagsao, iti sabali nga pagsasakyan. Sounds familiar. Taas na maiarni na unay kakasal. Iti napasama ng tao kada Charles Parham. Maiarni na unay nakastoy mo lang iti napadasan ni Charles Parham kinagiti estudyante. Isu nga napanood na kanalaunay na di Pentecostal movement kutpudlo. Na di pa nakabautisan iti Santo Espiritu kakasal. Kutpudlo. Gamputa talaga na napadasan ka na experience. Kat nagiti tao nga nakangod kakasal. Agad ano lang ang talitan apan mo. Aglalao na rutan. Imasinag na kakasal. Kat nasdaaw na. Kami nagito nga tao. Kat kasaday tayuhan na di dyan na Jerusalem. Nagyan na di dyan. Yung talaga, yung haanda na dati na talaga dyan. So, ada iti native na language na. Ada iti mother tongue na. Siguro, ada, kunwari, ada Japanese. Ngayon may lang yung piday. Ada Indian na laman na yung piday. So, na tayo nga taga-bigpiday, na kayo nga taga-bigpiday, saan nyo nga amo iti at Japanese? Saan nyo amo iti sa ulit Indian? Yung nasdaw na dito natatawag ay masinagnik. Api natin sa salita, ang lamot na, katilang buhay tayo, native language. Kasano nga amo na dito nasdaw na dito natatawag. Paano nangyari yun? Iso nga adda, makagsan iti ng lupo, nabagtag lang na dito. Kinutawaan na, minap na, rinidikyo na, kaan na nga pinati. Sounds familiar. Isumat lalo, hindi napasama o the Charles Parham. Diriwanda nga nag-ebanghelyo, saan nga pinati, isulat ng tao na kinatawaan na, saan nga pinati nga dahito'y napasama ng tuloy. So very biblical na kapsat, tinapasama mismo ka the Charles Parham, naka-align, hindi napasama yung Acts chapter. Isunay ta iti mundaway na timakdal ni Apostol na Pedro at nagsermon. Naglapno ni Apostol na Pedro iti day ta mundaway iti panakabali iti Santo Espiritu. Gapungaron na nabawisa lang ka. Kat amoy yung kadi nagapoy iti bilang iti Santo Espiritu. Right at that moment, mano iti na inayin kanya da. 3,000. Amazing. That is the power of the Holy Spirit. Kat makita tayo dito kakapsay. Nga nung itibilag gaya ni Santo Espiritu, iso tinagaraw at nagtibos sa nagpipreach. Haala nga may kaisa, haala nga tutuwa lang ang tatalong, iti may isalaan, nung di kakribo. Maligdayan. Kung nagituloy tayo pa ay nakatao, kaya nagiti napasama, iti pa nakairugi, iti Pentecostes. Ado, nagiti milagro, iti pagyasinan na naarangit, nagiti apostoles, babaan, iti pilang, iti Santo Espiritu. Makita tayo di dyan na ada iti pilay na nakatakter, ada iti bulan na nakakita, ada iti natay na nagbiyan. Kaya kaslamot lang iti napasama ka the Charles Parham, kasanto lang naman iti ado matao, iti da ada nakita da, na something amazing that is happening, nga ada milagro nga mapasapasa. So imado na mapasa. Kaya ito'y pa iti may isang ipasapasa, tapos yung kiniraman ko, nagbaga, nga amoy yung kadi, iti pa nakairugi, iti Pentecostes, kastoy, iti nagbanin na relationship, dagitoy nga namati. Kat amukin pa check, nga datay mo kastoy na ito. Kasla ka ng pamilya, ito na. Nadagkat iti langan da, kat naragsak da, si aayat da, na makipangan, iti bagbalay da. Naragsak kayo magkakadi kakabsat, no, adat kakabsat tayo mo umay, makipangan, di balay nyo. Amen. Praise God. Kasi dyan kadagdag. Kasi saan mo nga maawis yung unang dibalay nyo? Iti may isang tao na saan na natagkagin ka? Di man, no ka sa estranghero ka nakakapagsan. Nung kastoy, iti nagbalik ka na nasyon na kakapagsan, na iti manamati, nalpasan, iti pa nakabawisan da, iti Espiritu Santo. Sang-sang kamay sada na nagdayaw. Da kayo kakapagsan, gamagot man, na nagsak kayo kadi, na makita yun, di nakaabay yung itata, na agdama lang yung kaduhan na Domingo. Wala yung bagang, dama nun. Alam mo yung mayon. Ada ka din, ikas dyan, nakabsa. Ngayon, kas makita tayo dyan po muna, ano pa nakairugi, iti Pentecostes nakabsa. Kuna na, iti verse 47, sang-sang kamay sada, na nagdano. Meaning, agraragsak da, agdaman na ni Sister Maripe, I love you with the love
Hallelujah. Kada ito kaya kag sa tingin sa kapakaisin ka. Kat madik amo, nga amo kin patsyat nga kastoy man tao, iti tattao kada tayo naman. Amo yung kadina dinalpas, iti panakabautisan dahil Espiritu Santo. Na ikan iti dakkel nga respeto dahil iti tattao ito. Nagraon kadakwada dahil iti amo. Meaning, haan nga kagugulang sulat iti tao. Because that is the power of the Holy Spirit. Kada ito yung nakakaskas daw na unay na wala. Kas ano nga nagbali nga posible? Nga iti tunggal aldaw, malayunan himong na. Aldaw haangawi. Haanga ay tatangawi ang datutan ng dilaswit, so nanan na tayo. No, everyday ganun kapasat. Manaylayunan dati libo. Everyday, we are talking about everyday. Manaylayunan iti himong na. Manaylayunan iti grupo na. Kung no, kitaan tayo, kas ano, na dagito'y nabana, na kasi nag-imposible, at nagbalik na posible. Babaon na itakakasat, iti makukunan, nga panakabalik, iti santo ng Espiritu, nga nag-imarka, nga nagmarka, iti panakirungi, iti makukunan, ng Pentecostes. So, ano kitaan tayo mga kasat, iti mga panakirungi, iti Pentecostes, sa makita tayo sa Acts chapter 2, nga pinanagnakan, ginapasama kada Charles Parham. Masapol tayo gaya. Talaga, hindi pa nakabalik. Iti Santo na Espiritu. Tapno, maaramid tayo 100%. Itibilin na. Hindi nga itibilin na kakabsa. Mapalka, itilubong, iwaragawag mo, itisao. Baptize them in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Kasano, dagito'y nga adalang kakabsa. Dagito'y nga adalang na kuhuner na simple na tao. Kat diring warda, hindi nagsaon na kakasat, 3,000, hindi maitipon kanya na. Ang dalaman mo nga bilang isaon na dahilan. Kas ano ada ikararag na, malaingan. Kas ano nga dinatay, at agbyang. Gapo na ita kakasat, hindi pa nakabalik, hindi Santo na Espiritu, na inawat na sa Acts chapter. So, makita tayo dito yung kakasat. Saan tayo lang mga agpatingga? Nga, kuna tayo, ay salakan ako, okay dahil ka. Among ipacheck na amin tayo nga agda iti dahil nga lugar. Kat mamati tayo, nga tayo nagsalakan. Ada ka di pa ilangangag-question dito yung kakapsal. Nga nagsalakan isunod. Noong ngayon taong may di tsunami na pagbubog na, hindi ilong sulat ka. Kat malapunos kung ada yung laking lima para kung nalaga. Mahantay lang ang mo. Kat umay dito dahil ng tsunami kakabsat. Makunang ka din. Nahaanak ang putang taan mo na salamat. Ngam, kas dagdakamatang kakabsat, hindi pa nakikirugi, hindi Pentecostes. Kas kada dito'y naadalan, saan dala na nagpatunggap, na kunaan, na naisalakan ako. So, maagyan lang lang na nandito'y upper room. Dituyak latan ang iyong mga latan. Dituyak latan ang tugawak latan. Nung anya, inarami na kakabsat. Dinawat na, inuray na, dahil tanakari niya ang Putero Jesus. Dahil pa nakabautisan, iti Santo na Espiritu. Nakas ko na ang Acts chapter 1 verse 8. Nang ito umay kada kayo ni Espiritu Santo, maikan kayo ito, iti pa nakabalin. Da kayo ito, iti magpanagnak, iti maipapan kanyang iti Jerusalem, iti intero Judea iti Samaria, aging gana ti amin asuli daga. Nang imposible dahil ito'y nakasat na mapasama, na ito nurungan tayo, agsao tayo, at ado na iti mamati, magsalakan, babaan, iti sao tayo. Nang awan, kanya tayo iti bilang, iti Santo ng Espiritu ng kapsat. Mapantay lang ang balbanog iti tarwar. Nang awan, kanya tayo iti bilang, iti Santo ng Espiritu. It's good na naisalakan tayo, because dahil natin makukulang na conversion, na na-convert tayo ng ipon, iti bason. Ngayong kas Pentecostal na makukulang kakabsat, na kas na ilanan, is doktrina tayo ng 16 fundamental truths, na patsyon tayo iti pa nakabautisan, Espiritu Santo, dawaton tayo kumatayta, na nakukulang na pa nakagaling kakabsat, na pa nakabautisan, Espiritu Santo, na ngayon tulungan tayo, makita tayo kita tao, iti bilang niya ako Diyos, na tibagbaga, iti ako pudno. Hallelujah. Kadayag tayo. Glorify your name, Jesus. That may son
salakan. Anya kadi nagitibana nga dapat tayo nga aramitan kas preparation, kas kurkurayan tayo dagita mga pulpuna na panakabautisa ti Espiritu Santo. Ngam among ginpa-check nga adung man niya kayo dito hindi nakaawat. Witness sa kadagito ang tutubo. Year 2020, adung kanyada itinabautisa. Itinagpaperma kami ti forms, iti membership form, adung dali tinag-check tinabautisa lang ti Espiritu Santo. Yung patsyot tayo kumakakagsak, kindawan tayo, na dito yung bilang, kat manayunan tayo, itinagan na po tayo ng Jesus. Una, at ambog na adakan niya tayo, we must believe. Masapol na isa lang. Katati ka uman nag-react, di dinamang ko, no sino may ba't i-address question na isa lang. So mamati na, nga patsyot, nga sila, na isa lang nan. So okay ka na doon. We must be saved. Apaya namin, kapag ang bagay ni Apo Diyos, ni John chapter 14, verse 17, saan ang mabali na awatin tinubong na ito ng Espiritu, at sipot na saan na ang makita, unang angko. Hindi pa nakabautisarin ni Santo Espiritu kapagsan saan na para kadali isaan na namani. Ngunit, ito'y nagkarin ni Apo Diyos para kadatayo ka na isalakan kay mamati kadwa. May kadwa, we must obey. Masapol, di pa nagtulogin ang mungkin pa-check nga ang adaan natin na ito yun, natutulog tayo. Isulat na makita tayo na yung church tayo. Mahaan tayo nga nagtulog, awan tayo na church tayo. We must obey. Kasi kung na Acts chapter 5, verse 32, maitag ang Espiritu Santo masabot ni Diyos kada hindi ang tulog kanya. So yun naman pala eh. Okay na ka na. Isalakan ka, managtulog ka. Nandito yung ngayon may tatlo kakasa. Baka dato ito sa ano alam nyo. We must ask. Masapol mo na dawaton. Luke chapter 11 verse 13. Dito kat ad-adan ti panangtad ti Ama sa bilangit ti Espiritu Santo kadagiti agdawat. Daw-dawatan kadinag. Wala saan mo pa yung pinadas na dinawat, gapo ta agkurang ka, para kanyang agkurang ka pailaon, hindi pa nakakaman. The basic na makulit. Isungarod lumayan ada na 16 fundamental truth. Isong ma-encourage dito ka lang sa maadaan ng kumartilog dito. Tatlong makita tayo yung importansya na ito eh. Kat makuna tayo, Lord God, naisalakan ako, I am saved. I am already saved. Now, Father, dawatan ken kay ken adubay na kumunod tay. Iso yung post-conversion na makuna panakabautisar. It is Espiritu Santo. So, marunong kapagsak. Maminsan na rin, baka kastoy tayo. We must believe and have faith. Masapol ito pa. No, nagpuma, saan tayo mapatsyon? Isusuro. Pwera mo na squares. Saan tayo mapatsyon? Susuro tayo dahil number 7 and number 8 kung nakabautisa ang Espiritu Santo. But yet, you don't believe. So you must have faith and believe na itinadoktrine na tayo makapsa. Galatians chapter 3 verse 14. Una na. As I call the worship team. Galatians chapter 3 verse 14. Inaramid ni Kristo daytoy tapno makited kalagitikintil ti bendisyon ng hari ti Diyos ken ni Abraham babagad niya ni Kristo Jesus ket awaten tayo kuma ti Espiritu nga ingkari ti Diyos babaon iti pamilya. Saan nga maited kanyang kabsat o saan mo mabatsyod? Nagtitinay ito'y nagundaway ng kabsat. Asubikon kung nasiraan tayo na ito ng mensaya ang Diyos. Panakarugi iti Pentecostes. No handa ka na tayo itinay ito ng gundaway. Nahaan lang kailangan ng patsyon. Iti panakabautisa ng Espiritu Santo. Siya mismo iti mangibaga. Tao nga makita yung adantoy sa amoyo. Usos
Bakit ayaw part of Pentecostal? Parte, doktrina tayo. Isang buhay tayo, dawaton tayo mga kasal. Saan tayo lang nga at patingga na naisalakan na gusto tayo giant. Nang masapang tayo, naawatan mo ba, na masapang mo, hindi pa nakabalin, hindi santo na Espiritu, kasi ibarupok ka naging Apostoles, hindi Acts chapter 2. Dawatan man, natumagdan tayo mga kasal. Glorify your name. Glorify your name. Hallelujah.
Spirit mo. At balik mo ma